minute. Who are you? So hi guys! So this is Kuya Russell, Mr. Ediking. So for today's video guys, sasamahan nyo ako sa aking first day of vlog. Ito po yung first time ko mag-vlog, so kaya pagpasensyahan Seriously, what the fuck are you doing? nyo na guys kung may mga mali akong nasasabi or mga hindi ko natatanggal na edited. Kasi ito talaga, hindi talaga ako sanay yung vlog. First time ko ito. Kaya I hope you enjoy it. So tara na, simulan na natin. Hello mga kaibigan! So yun, dito tayo ngayon sa yung tawag nilang grassland, dito sa Zamboanga City. Dito tayo makikita yung grassland na to. Medyo papareho siya ng Chocolate Hills, pero maliit lang. What? What the fuck? Pero maganda siya tingnan guys. Ito, tingnan nyo guys dito. Yan! Hello world! Ayun, saan ba tayo ngayon? Hello mga kaibigan! So yun na nga, napagod ako dito, pag-akyat dito sa tuktok. Ano pa ang nakikita niyo po? Ayan, sa likuran ko. Maganda. Tawag ba dyan? Grassland. So nandito tayo sa taas. Hello! Welcome to my YouTube channel. Yan ang tinatawag nilang kulong bato. So yan guys, makikita nyo guys. Tarang! Ang ganda-ganda ng view guys. Pero sa baba, ang daming dumi. Nakakalat yung mga basura nila. Makikita nyo guys. Nakakalat yung mga basura nila dito guys. So, sige natin. May mga plastic doon. Tapos dito, may mga plastic. So, habang nagja-jogging tayo, since nandito na tayo guys, linisin natin. Tara! I am the one, the way your son don't need. Sige na guys. Tara! Guys, aakyat natin tong taas. Ang tugtog. Tugtog. Yan guys. Dito mo. Saan din to guys. Ediking. So yun. Dito ba tayo maganda? Dito mo si Dan. Wala pa tayo masyadong equipment guys. Kaya ganito muna yung pag-vlog natin. Kanina na lang po muna yung makikita nyo. Ayun guys, kalahati pa lang ako. Kaya nyo yung tuktok. Taas pa. So yan. Ganun talaga lang view nyo guys. Lalo na pag maaga, nagjogging kayo. So yun, nakakapagod. Tuloy natin pataas. 2,000 years later. So hello guys. Ayan, narating din natin to. Dito sa tuktok. So yun, nakakapagod. So makikita nyo naman guys. Ang ganda. Ayan. So yun. Yo! Boy, sway, soldier, get out the way. Sumay kinakain ko! Gutom ako! Gusto ko ng sumay! Gusto ko ng sumay isaw-saw sa tuyo! So, what's up guys? So, dumaan tayo dito sa paggawaan ng carbon. Ito na nga, ito. And guys, yung paggawa nila ng carbon. So, dumaan ako dito para kukuha ako ng konting mga charcoal. What? Para gagamitin ko yun sa next
video ko, sa next vlog ko. So abangan nyo na lang guys, kukuha ako dito ng mga carbon kung saan ko gagamitin yung carbon na yun para sa next video ko. So hanggang dito na lang tayo guys. Thank you for watching. And don't forget to like and subscribe and press the bell button para ma-updated kayo sa mga latest video ko. Thank you guys! Oh my God!